MGA Kapulso, may isang bagay na nakupa sa inyong kusina ngayon na malamang kay ginagamit ninyo para lang sa pagluluto. Pero ayon sa daan-daang pag-aaral mula sa Harvard, Oxford, iniya pang nanggugunang institusyon sa buong mundo. Kapag ginagamit sa tamang paraan, sa tamang dami, at sa tamang oras, ang simpleng bagay na ito ay maaaring maging isa sa MGA pinaka-makapangyarihang bagay na magagawa ninyo para sa inyong kalusugan araw-araw. Ang bagay na iyon ay ang olive oil, and ngayon, pag-usapan natin kung ano talaga ang mangyayari sa inyong katawan kapag ininom ninyo ang isang KUTSARA na extra virgin olive oil bawat araw sa loob ni 7 araw. Hindi ito sabi-sabi. Hindi ito internet hype. Ito ay totoong science na isinilain sa simpleng wika para sa ating MGA Pilipino. Pero bago tayo magsimula, gusto kong maging malina sa dalawang bagay. Una, hindi lahat ng olive oil ay pantay. Ano rin na mahalaga, sa lahat ng pag-aaral na pag-usapan natin, gayon ay ang extra virgin olive oil, hindi ang regular na olive oil, hindi ang olive pomace oil, extra virgin lamang, dahil ito ang uri na naglalaman ng pinakamataas na konsentrasyon ng MGA active compounds na responsible sa MGA benepisyo. Pangalawa, ang isang kutsara bawatara hindi magic pill. Hindi ito kapalit ng tamang pagkain, regular na exercise, at proper na medical na pag-aaralaga. Pero kapag isinama ito sa isang malusog na lifestyle, ang may resulta na ipinapakita ng pananaliksik ay kahanga-hanga. Ako si Dr. Miguel Santos. Ang gayon, dadalhin ko kayo sa 7 araw na pag-alakbay kung ano ang nangyayari sa inyong katawan sa bawat araw na inyong ginagawa ang simpleng gawing ito. Magsimula tayo sa araw isa sa unang araw ng pag-inom ng isang kutsara ng extra virgin olive oil. Ang unang bagay na magsisimulang mangyari sa loob ni inyong digestive system. Ang extra virgin olive oil ay naglalaman isang compound na tinatawag na oleocanthal. Ito ay isang natural na anti-inflammatory compound na ang MGA mananaliksik ay natuklasan na gumaganap ng katulad sa ibuprofen sa katawan, isang kilalang pain reliever at anti-inflammatory na gamot. Pero narito ang naibang bagay. Ang oleocanthal ay gumagawa nito ng walang MGA side effects na karaniwang kasama na regular na painom ni ibuprofen tulad na stomach irritation at kidney stress. Sa unang araw, ang oleocanthal ay nagsisimulang makipag-interact sa COX-1 at COX-2 enzymes. Sa inyong katawan, ang parehong enzymes na tinutugunan ay MGA NSAIDs o non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ang resulta ay isang banayad na anti-inflammatory effect na nagsisimulang kumalat sa inyong systemic circulation. Para sa maraming Pilipino na may mataas na uric acid, mataas na blood pressure, o diabetes, ang chronic inflammation ay isa sa pinaka-mapaminsalang bagay na nangyayari sa loob ng kanilang katawan araw-araw. Tahimik o walang sintomas. Ang oleocanthal ay direktang lumalaban sa prosesong ialsimula sa unang araw. Bukod pa sa oleocanthal, ang extra virgin olive oil ay naglalaman na hydroxytyrosol at oleuropein, dalawa pang powerful na polyphenols na may antioxidant properties. Sa unang 24 na oras, nagsisimula ang MGA compound na ito na neutralize ang free radicals sa inyong bloodstream. Ang MGA nakakalason na molecules na nagdudula na cellular damage at nagpapabilis na proseso ng pagtanda. Ayon sa isang pag-aaral na nai-publish sa Journal of Nutritional Biochemistry, ayon sa beses na pag-inom ng extra virgin olive oil, ay nagpapakita na measurable na pagtaas sa antioxidant activity sa dugo sa loob na 2 oras. Ibig sabihin, ang epekto ay nagsisimula ng mas mabilis kaysa sa inasahan na karamihan ang araw-dalawa. Sa ikalawang araw, ang pinaka-kapansin-pansing bagay na nagsisimulang mangyari ay sa inyong digestive system at gut health. Ang extra virgin olive oil ay nagpapasigla na production ng bili mula sa inyong atay at gallbladder. Ang bile ay critical para sa proper na digestion ng taba at para sa absorption ng fat-soluble vitamins tulad ng vitamin A, D, E, at K. Para sa maraming matatandang Pilipino na marahil ay may suboptimal na gallbladder function, ang regular na pag-inom ng olive oil ay tumutulong na panatilihing aktibo at malusog ang gallbladder. Bukod pa rito, ang extra virgin olive oil ay nagpapabagong gut microbiome sa napaka-positibong paraan. Ayon sa isang pag-aaral na nai-publish sa Nutrients, ang MGA polyphenols sa extra virgin olive oil ay nagsisilbing prebiotic, ibig sabihin, pinakad,
Inila ang MGA kapaki-pakinabang na bakterya sa inyong gut habang pinipigilan ang paglago na MGA harmful bacteria. Para sa MGA may type 2 diabetes o pre-diabetes, ito ay napakahalaga dahil ang gut microbiome ay may direktang koneksyon sa kung paano pinamamahalan ng inyong katawan ang blood sugar at insulin sensitivity. Maaari rin ninyong magsimulang mapansin sa ikalawang araw ang bahagyang papabuti ng inyong digestion. Ang olive oil ay may mild na laxative effect dahil pinapasigla nito ang peristalsis, ang natural na kilos ni inyong intestines. Para sa MGA, nagdurusa sa constipation, ito ay maaaring maging isang magaan at natural na lunas, ang araw-tatlo. Sa ikalawang araw, ang MG epekto sa inyong cardiovascular system ay nagsisimulang maging mas malinaw. Ang extra virgin olive oil ay mayaman sa oleic acid, isang monounsaturated fatty acid na nagpapakita na kakayahang makabuluhang mapaba ang LDL cholesterol. Ang tinatawag na masamang cholesterol habang pinapanatili o nagpapataas na HDL cholesterol. Ang mabuting cholesterol, ayon sa isang malaking pag-aaral na naipublish sa New England Journal of Medicine, ang tinatawag na PRED-DRI-MED study na sumasakla sa mahigit 7,447 na kalahok. Ang MG at regular na kumukain na extra virgin olive oil bilang bahagi ng Mediterranean diet ay nakpakita na 30% mas mababang panganib na major cardiovascular events tulad na heart attack at stroke kumpara sa control group. 30% MG at kapulso mula sa pagkain at pag-inom na tamang uri na Sa ikatlong araw, ang olive oil ay nagsasimula ring magpositibong epekto sa endothelial function. Ang endothelium ay ang manipis na lining sa loob ng inyong blood vessels at ito ay responsible sa pagpapalabas ng nitric oxide, ang molecule na nagpaparelax at nagpapalawak ng inyong blood vessels. Para sa MGA may mataas na blood pressure, ito ay napakahalaga dahil ang mas marelax na blood vessels ay nanggangahulugang mas mababang blood pressure. Ang araw Sa ikapat na araw, ang isang bagay na karamihan ay hindi inasahan ay nagsisimulang mangyari sa inyong utak at cognitive function. Ang extra virgin olive oil ay naglalaman ng MGA compounds na maaring tumawid sa blood-brain barrier, ang proteksyon na patong na nakihiwayong inyong utak mula sa inyong sistematikong sirkulasyon. At kapag nando na ang MGA compound na ito, nagpapakita sila ng neuroprotective properties na kahanga-hanga. Ayon sa MGA pag-aaral, ang oleocanthal ay nagpapakita na kakaya ang mapabilis ang clearance na amyloid-beta proteins mula sa utak. Ang MGA amyloid-beta proteins ay ang MGA maling folded na protein na nagtitipon sa utak at naka-link sa pag-unlad na Alzheimer's disease. Sa isang pag-aaral na naipublish sa ACS Chemical Neuroscience, ang oleocanthal ay nagpapakita ng kakaya ang mapatas ang production ng MGA proteins at enzymes na nagsasiguro na ang MGA nakakalason na amyloid proteins ay naitatanggal mula sa utak ng mas mahusay. Para sa MGA Pilipinong pamilya na may kasaysayan ng dementia o Alzheimer's disease, ang impormasyong ito ay dapat na napakahalaga. At kahit wala kayong family history, ang cognitive protection na ito ay isang napakamahalagang benepisyo na regular na pag-inom na extra virgin olive oil. Sa kikapat na araw din, maaaring magsimulang mapansin nilang tao ang bahagyang papabuti ng kanilang focus at mental clarity. Hindi ito kapansin-pansing pababago sa loob ng 4 na araw lamang, pero ang MGA anti-inflammatory at neuroprotective compounds ay nagsimulang ng gabawa ng kanilang trabaho sa loob ng inyong utak, ang araw 5. Sa kikapat na araw, ang MGA epekto sa inyong blood sugar at insulin sensitivity ay nagiging mas malinaw. Ang extra virgin olive oil ay napapabuti ng insulin sensitivity sa pamamagitan ng ilang mekanismo. Una, ang oleic acid ay nababago ng komposisyon ng cell membranes, ginagawa itong mas fluid at mas responsive sa insulin signaling. Ibig sabihin, ang inyong MGA cells ay nagiging pas mahusay na tumugon sa insulin at mas mahusay na kumukuha ng glucose mula sa inyong dugo. Pangalawa, ang MGA polyphenols sa extra virgin olive oil ay nagpababa ng oxidative stress sa pancreatic beta cells, ang MGA cells na responsible sa paggawa ng insulin. Kapag mas malusog ang MGA beta cells na ito, mas mahusay silang gumagawa ng insulin. Ayon sa isang meta-analysis na naipublish sa Nutrients,
Ang mga taong regular na kumakain ng extra virgin olive oil ay nagpapakita na kabuang mas mabago fasting blood sugar at mas magandang HbA1c levels kumpara sa mga hindi kumakain. Para sa may type 2 diabetes o pre-diabetes at para sa ating may kaltopalim, alam na natin na ito ay isang malaking issue sa ating komunidad. Ang regular na pag-inom na extra virgin olive oil ay maaaring maging isang simpleng at epektibong bahagi ng inyong blood sugar management strategy. Ang ara-6. Sa ika-6 na ara, ang mga epekto sa inyong mga kasukasuan at musculoskeletal health ay nagiging mas kapansin-pansin para sa mga nagdura sa inflammation-related na kondisyon. Ang oleocanthal at iba pang anti-inflammatory compounds sa extra virgin olive oil ay nagsasimulang makumulan sa mga tissue ng inyong katawan. Para sa mga may arthritis, uric acid problems, chronic joint pain, maaaring magsimulang mapansin ang bahagyang pagbawas pamamaga at sakit sa mga kasukasuan pagkatapos na 6 na araw ng consistent na pag-inom. Ayon sa isang pag-aaral na nai-publish sa Journal of Nutritional Biochemistry, ang mga taong may rheumatoid arthritis na nagdagdag ng extra virgin olive oil sa kanilang dieta ay nagpakitan makabuluhang pagbawas ng inflammatory markers tulad na C-reactive protein at interleukin-6 sa lubing 6 na linggo. Ang 6 na araw ay hindi sapat para makita ang malaking pagbabago, pero ito ang simulan proseso ng pag-accumulate in anti-inflammatory compounds sa inyong tissue na nagdudulot ng mas pangmatagalang benepisyo. Bukod pa rito, ang extra virgin olive oil ay nagpapakita na kakayahang suportahan ang bone health. Ayon sa pananaliksik, ang mga polyphenols nito ay nagpapasigla ng osteoblast activity, ang mga cells na responsible sa pagtatayo ng bagong bone tissue, ay nagpapigil na osteoclast activity, ang mga cells na sumisira ng bone. Para sa mga taong nag-aalala tungkol sa osteoporosis, lalo na ang mga babae lampas menopausal, ito ay isang mahalagang benepisyo. Ang araw 7. Sa ika-7 araw, ang pinagsama-samang epekto ng lahat ng compound ng extra virgin olive oil ay nagiging mas malinaw na. Ang inyong inflammatory markers sa dugo ay nagsisimulang bumaba. Ang inyong endothelial function ay nagpapabuti. Ang inyong gut microbiome ay nagbabago patungo sa mas healthy na komposisyon. At ang inyong antioxidant defenses ay mas malakas. Para sa maraming tao, ang ika-7 araw ay ang oras na nagsasimula nilang mapansin ang mga bagay na hindi nila inaasahan, ang bahagyang pagbawas ng morning stiffness, ang mas magandang digestion, ang bahagyang mas maliwanag na pakiramdam sa umaga, at para sa ilan, ang bahagyang pagbawas ng blood pressure reading sa kanilang home monitor. Pero narito ang pinaka-importanteng mensahe tungkol sa ika-7 araw, Mika Pulso. Ang 7 araw ay simula lamang. Hindi ito ang katapusan ng paglalakbay. Ang mga pag-aaral na nagpapakita ang pinakamatibay na mga resulta, ang 30% pagbawas na cardiovascular risk mula sa Predimed study, ang pagpapabuti na cognitive function mula sa Alzheimer's research, ang pagbabago na blood sugar mula sa diabetes studies, lahat ng mga, ito ay nagpapakita ng mga resulta pagkatapos ng mga buwan at taon ng consistent na paggamit, hindi 7 araw lamang. Ang 7 araw na ito ay para ipamalas sa inyo na ang proseso ay nagsisimula agad at para bigyan kayo na sapat na motivasyon para gawin itong pangabambuhay na gawi. Gayon, narito ang tamang paraan para gamitin ang isang kutsara ng extra virgin olive oil ara-ara para sa maximum na benepisyo. Una, ang timing. Ang pinakamainam na oras ay sa umaga, sa empty stomach, bago kumain inyong almusal. Ang dahilan ay kapag onan ninyo ito sa empty stomach, mas mabilis at mas kompleto ang absorption ng mga active compounds nito kumpara sa pag-onam kasabay ng pagkain. Pangalawa, ang temperatura. Huwag inaida ang extra virgin olive oil bago inumin. Ang ini ay sumisira sa mga polyphenols at antioxidants na siyang responsible sa karamihan na mga benepisyo. Direkta mula sa bote sa temperatura juwan silid. Pangatlo, ang dami. Isang kutsara may 15 ml bawat araw. Hindi higit pa. Ang extra virgin olive oil ay mayaman sa calories, may 820 calories bawat kutsara, kaya ang moderation ay mahalaga para hindi ito makapagdulot
na hindi sinasadyang pagtaas ng timbang. Pang-apat, ang kalidad. Palaging piliin ang extra virgin olive oil na may label na nagsasabing cold-pressed at unfiltered. Ang cold-pressed ay nangangahulugang ang oil ay pinalabas ng walang init na nagpapanatili ng mas mataas na konsentrasyon ng MGA active compounds. Ang MGA mahal na brand ay hindi kailangang mas mainam, pero ang tunay na extra virgin label ay mahalaga. Panlima, ang pag-ingat. Para sa ilang tao, ang pag-inom ng olive oil sa empty stomach ay maaaring magdulot ng mild na stomach discomfort sa unang ilang araw. Kung mangyari ito, subukan itong inumin kasabay ni inyong almusal sa halip na bago, at kung mayroon kayong gallstones o gallbladder disease, kumonsulta muna sa inyong doktor bago magsimula ng regular na pag-inom ng olive oil dahil ang papasigla ng gallbladder na may gallstones ay maaaring magdulot na sakit. Hayaan ninyong ipakita ko kung paano ito gumaganap sa totoong buhay gamit ang isang composite example. Isipin si Ate Rosario, 58 taong gulang, isang may bahay mala sa Laguna na may mataas na cholesterol at bahagyang mataas na blood pressure sa loob ng 3 taon. Umiinom siya ng gamot para sa dalawa, pero palagi siyang nahahanap natural na paraan para suportahan ang kanyang kalusugan. Nagsimula siyang uminom isang kutsarang extra virgin olive oil tuwing umaga sa loob ng 3 buwan. Sa kanyang follow-up check-up pagkatapos na 3 buwan, ang kanyang LDL cholesterol ay bumaban makabuluhang dami, at ang kanyang blood pressure readings ay naging mas consistent at mas mababa kaysa dati. Ang kanyang doktor ay nagpaliwanag na ang olive oil ay hindi na-replace na kanyang gamot. Pero ang pagdaragdag nito sa kanyang dieta ay tumulong na suportahan ang epekto kanyang gamot na bibigay ang karagdagang layer na cardiovascular protection. Parehong pakain, parehong gamot, pero mas magandang resulta. Gayong, narito ang may grupo ng tao na dapat maging mas maingat at kumonsulta muna sa kanilang doktor bago magsimula ng regular na pag-inom na extra virgin olive oil. Una, ang MGA may gallstones o gallbladder disease, tulad ang nabanggit kanina. Ang olive oil ay nagpapasigla ng gallbladder contraction. Para sa MGA may gallstones, ito ay maaaring magdulot ng matinding sakit. Pangalawa, ang MGA may acid reflux o GERD. Para sa ilang tao, ang pag-inom ng olive oil sa empty stomach ay maaaring magpalala ng acid reflux symptoms. Kung mayroon kayong ganitong kondisyon, subukan itong inumin kasabay ng pagkain sa halip na bago. Pangatlo, ang MGA may allergy sa olive. Bihirang mangyari, pero maaaring magkaroon na allergic reaction ang ilang tao sa olive oil. Pangapat, ang MGA buntis. Ang olive oil sa katamtamang dami ay karaniwang ligtas sa pagbubuntis. Pero ang isang kutsara bawat araw sa empty stomach ay maaaring magdulot ng discomfort para sa ilang buntis. Kumonsulta sa inyong OBGYN. Kaya dalhin natin ang lahat sa tahanan, MGA kapulso. Sa loob ng 7 araw ng pag-inom ni isang kutsara ng extra virgin olive oil bawat araw, ang inyong katawan ay nagsisimulang makaranas ng anti-inflammatory effects mula sa oleocanthal sa unang araw, pagpapabuting good health at digestion sa ikalawang araw, positibong pagbabago sa cardiovascular health at cholesterol sa ikalawang araw, neuroprotective effects at bahagyang cognitive support sa ikapat na araw, pabuti ng insulin sensitivity at blood sugar regulation sa ikalimang araw, nagsisimulang mapansin na pabawas ng joint inflammation sa ika-6 na araw, at pinagsama-samang simulan lahat ng may benepisyo sa ika-7 araw. Pero ang pinaka-importanting mensahe ay ito. Ang 7 araw ay simula lamang para makita ang malaking resulta na ipinapakita ng pananaliksik, kailangan na consistent na paggamit sa loob ng buwan at taon bilang bahagi ni isang overall na malusog na lifestyle. Mahalagang sabihin na ang impormasyong ibinahagi ko ngayon ay hindi kapalit ng profesional na medical na payo. Kumonsulta sa inyong doktor bago gumawa ng malalaking pababago sa inyong dieta, lalo na kung mayroon kayong existing na kondisyon o uminom gamot. Kaya sabihin sa akin sa comments, susubukan ba ninyong uminom isang kutsara na extra virgin olive oil simula bukas, at kung nagagawa na ninyo ito ilang araw o buwan na. Gusto kong malaman ang inyong karanasan. Kung nakatulong ang video na ito, i-like, mag-subscribe at i-hit ang bell button at i-share sa MGA kaibigan at palmi na maaring makinabang sa simpleng gayong ito. Ito si Dr. Miguel Santos,
Ingat lagi ang inyong kalusugan, MGI Kapulso. Hanggang sa muli.